Dala ko yan lahat, tingnan mo. Dala ko yan lahat. Balikan mo na lang. Tara na, tara na. Dala ko yan lahat. Tara. Nakasakay na kami dito sa Super Lines. Dito kami sa pinalit na lang. Wala rin pala pag kahit mag-reservation ka. Kulang yung nila, coordination. May stribo. Hello. Ayan. At try lang natin to. Try. Welcome to my vlog. Welcome to my vlog daw. Welcome to my vlog. Today's video is we're packing our things. Yan. We're going home. It's English been a yarn. while. English yarn. Basahan mo. It's been a while. Ayan, naka-live tayo. Nandyan sila. Sino gusto magpa-shoutout dyan? Habang naka-live tayo. Tito, hello. Sabi ni Ate Sar. Ingat kayo sa biyahe niyo po. Thank you, Ate Sar. Salamat. Sus, huli talaga. Binati. Ano kayo? Okay, love. Enjoy your breakfast. Sabi ni Kuya Ho. Uda na muna ako padara. God bless. Kala ko may papadala ka. Kala ko magpapadala ka, Ate Sara, ng ano. Sabi ko kay Kuya Roy, kasi sabi ko kay Kuya Roy, magpapadala daw. Hindi ko lang, bro, burn. Huwag lang ka kung si Kuya Roy. huwag magpadala ng kiss. Kung sino man po may... Papadala. Kung sino man po ang may... Sa Kuya Born, baka magpadala ka Kuya Born. Kung sino man po ang Huwag lang Kuya Born kiss. Kung sino man po ang nakakilala kay Kuya Roy, ipagbigay po alam na 5:30 kami aalis ng Cubao. At kay Kuya Rene, shout out. Nandyan si Kuya Rene. Pwede naman niya kami salubungin sa Alabang. Kasi alam ko kasi may papadala siya eh. Pero di ko alam kung tuloy pa ba. Ay, naka-ready na yung gamit. Ayan o. Hindi pa tayo nakapag-update. Ito. Hindi tayo nakapag-update kay Kuya Roy eh. Kung ano ba. Yan. Gagamot mag-ano muna. Repacking si Ami. Bawal yan. Nag-repack ka. Yan. Asin. Ating kabi. Asin po yan. Asin. Gagawa siya ng gamot para may baon kami. Yan. Para pag... Ay, Tito, sa typing lang nahuli. Kung gusto naman ang Tito na yan. Sabi ni Ate Sara. Papalamigin namin to para pag stop over. Dapat ako na muna ang padalhan. Sabi ni Ate Sara. Ay, si Kuya Rin eh. Hello, Pwede siyang maghugas. Shoutout kay Kuya Rin eh. Silent. Naka-live na, naka-vlog pa. Hello sa 7. Ay, natatapon. Baking soda. Ayan na. Wait lang. Bro, makoy-san ka na. Wala na si Astra. Wala ka na rin. May Astra ka na pala. Bro, makoy ha. Sabi ni Kuya Ho, mamamatay na tita. Sabi ni Try natin kung rinig yung ugong ng electric fan. Parang wala, no? Wala. Pinigay mo ba? Tingnan natin. Hanggang doon sa Bicol, try natin Grabe itong naman Kuya Bern, no? Sabi niya, nangamusta si Ate Sara. And when you go, I will fall.
apart. Find pieces of me all over the yard. In this house of cards, she says, hey man, there were just too many days. When our good intentions only got in the way. And I almost never know what I should say. Maybe nothing nowhere ever was that okay. In this house of cards, with only hearts. You cannot reap what you never did sow. You cannot learn what you never won't know. In this house of cards, with only hearts. In this house of cards, and these lonely hearts. And when you go, I will fall back apart. Find pieces of me all over the yard. In this house of cards, she says, hey man, there were just too many days. When our good intentions only got in the way. And I almost never know what I should say. Maybe nothing nowhere ever was that okay. In this house of cards, with only hearts.
Hindi, ngayon lang. Wala rin. Sinubukan ko pa naman. Patay pala yung connector. Sinubukan ko pa naman, naglalakad ako. Tapos ikaw nakamotor. Dapat pala titingnan talaga. Pagbuhay nitong ano, ito. Saan ba yun? Pagbuhay ito. Oo, dapat titingnan din to kung buhay. Nandyan, tag-isa kami namin. Mahiwagang itsura ko na naman. Yan sila po. Okay ka, okay ko. Ay, Kanin pa rin. after 2 months, magkikita ulit tayo sa Santa Mesa. Ano nga? Lagi itong nakakalimutan ko. Homestead. Pag magpa-booking kami, ito lang yung ano namin, homestead. Kaya minsan, yung sasakyan pumapasok dyan. Si Bayaw. Nag-booking na? Hindi nagtutunog oh. Hindi ako. Tutulog. Hindi? Ah? Oo. Pag ako nagkakaragtay na ako dito. Higpitan mo. Dahil ako pang Oo. nagkatrabaho ko tulog pa. Pinaura mo, dahil pag maratani ka. Find pieces of me all over the Top box. Konti. Yung sa akin, baklas yung ano. Kasi dinidikit lang naman to. Yung dito rin oh. Sa kanya nga pala, baklas. Pero sa akin, metal yun. Ito, plastic. Yan ay ipapamapik ng gano'n. Puti, kiton. Pag ibaping, balik normal na di. Pag binaping, kikintab yan. intentions only got in the way. Kaya sabi ni Painilo, pag nagtayo tayo ng ano, ng karwas, dapat magbaping. Para mas makumita daw yung ano, karwas. Mahal yung baping, bayad sa baping. Ito. Maybe nothing nowhere ever Wala. Mahal yung baping. Nasa 20. Di kong kikita ka din. Pagkang Baping pa lang yun. in this house of Nagbo-booking na. Yan yung dumadaan yung mga bus. Lagpas isang buwan kaming nanatili dito sa Maynila. Pero okay lang yun kasi ang pag-uwi naman namin ay may ano naman, may pagbabago. Kasi magaling na siya. At yun nga, sabi ko nung mga nakaraan, babalik kami dito pero hindi na yung matatagalan kasi pag chinik up, sigurado makakauwi na kami. Mag-2 araw din sa Maynila, uwi ka agad. Yun yung pagkakaiba ng mga nakaraang taon, nakaraang araw o buwan. Kasi noon, pag nagpa-check up kami, di namin alam kung sabihin na may check up na 1 linggo. Ito, tulad nito, balik namin, ano na, 2 buwan yung pagitan. Baka sa sunod, mas matagal-tagal. So, sabi ng doktor, baka sa sunod ulit, baka yearly na. Yearly na yung ano. in this house of cards. Tapos ganyan lang, pag bumiyahe kami, yung iba, nagsasapatos pa. Kami ganito lang. Hindi rin. Minsan nga, simple lang. Tabli kasi ako pag Simple lang. Iba, pag magpa-Maynila o pauwi, dami pang pantalon, sapatos. Sa amin, mag-short kami, okay na. Shoutout sa mga viewers natin. At pagdating natin sa Maynila, ay sa Bicol, ibang vlog na naman yung makikita nyo. Nung nandito ko, puro dito. Umikot yung jeep eh. Traffic ba? Di naman bago yan eh. Doon yung traffic oh. Di, bukas. Bukas nga ni. Bukas. Bukas? Doon. Ayan na.
Ayan na yung sasakyan namin. Tumaya pa pala ng luto. Ayan. Ayan, salamat kay Bayaw. Salamat. At sa mga kapatid namin, salamat. Kay Bianan, salamat. Para na ako sa damilyan pag tinama. Babalatuan na lang 1 milyon pag tumama. At bayad na rin yan, binayaran ni Bayaw yung ano. Grab, salamat. Sa likod to mo. Ilong namin. Pasok ka na mo. Pumasok ka na. Butan naman ni kami. Pumasok ka na. Magaan mo na din. Tumama Oh. ko yan. Ano ba tinayan mo? Aw. Tama. Pag 1 milyon yan, balato pag tumama yan. Sir Ball. Umaw. Ano natin? Gamit natin ng orasyon. Di kahit 1 taon libreng sakay. Pag tinatigbuhan. May nananalo pa lang nung nakaraan eh. One way nga pala. Taga Bicol pati yun. Naman ako niyan, kaya lang di nakuha. Oh? Bakit? 86 million. Oh. Siguro yung kuya, di mo napansin na Di yung... nagusot yung ano, Ay, ticket. di nag-appear. Di tinatanggap ng machine. Yun lang. Tapos kinukuha ng taga-PC, so di ko binigay. Oh. Kasi Sila kuko, sila magkiklim. Kunin niya. Oo. Oh, nanalo pala si Kuya dati ng ano. Sige no, salamat no. Na. Salamat. Let's go. Time check natin. 3:36. Maiwan. Nanalo pala si Kuya dati ng ano. Loto. Kahit nandun na yung number, hindi ba? Din, kasi pa- pagkusot yun. Hindi kagaya ngayon, meron na siyang ano, meron yung QR code. QR code. I-scanin. QR code. Oo. Kaya di nakiklik. Oo. Sayang nun. Paano pag katulad si Kunwari ka, sa skin lending? Ano yan? 2 taon na ano para makuha, hindi pa rin nakuha. Kahit kung hindi talaga binigyan. Hindi po. Sayang. Hindi kayo Ilang araw ka nung di nakatulog. Hindi naman, kasi iniisip ko naman ano lang yung taon ko. Parang tulong lang. Pero sayang talaga dahil hindi nakuha. Sayang. 86 million. Ibig sabihin, hindi pa yun para sa inyo. Mali mo, mas malaki ngayon. Dati nga may binalita din yan. Yung tumama. Pero nakuha yung pera. May kumuha na iba. Ay, ano yon, yung kaibigan nyo. Oo, yung kaibigan. Kaibigan may-ari ng Oo. ano, kutuhan. Oo. Yun ang kumuha. Totoo yun eh. Paano yun nakuha niya? Yung ticket. Binigay yung ticket. Binigay. Pinakisuyo siguro. Oo. Kaya ikaw na lang hindi kumuha niya alam kasi. paano Hindi siya marunong. claim. Yung nag-claim, yung kaibigan, di talaga binigay. Ayan, taga Bacolod yun. Oo. Pinagbalita yan eh. Samantala yung may-ari ng kutuhan. Karma na lang yun sa kanya. Yung nagkapira, yung kaibigan. Yung doon naman sa amin, nasa Muntinlupa hanggang ngayon. Nakulong. Oo, ang tinamaan, 120. Yan, kwentong luto muna tayo ngayon. You cannot reap what you never did sow. You cannot learn what you never won't know. In this house of cards, with only
resume all over the yard. In this house of cards, she says, hey man, there were just too many days. When our good intentions only got in the way. And I almost never know what I should say. Maybe nothing nowhere ever was that okay. In this house of cards, with only hearts. You cannot reap what you never did sow. You cannot learn what you never won't know. In this house of cards, with only hearts. Dito na Santa Misa. Yung sa akin lang naman, SM Santa Misa. SM Santa Misa. yun ang sabi ko noon nung umupo si Kore. Gawin ba yan yung system yung batas? Gawin, lahat tayo, lahat ng pag-aaral ng Hindi kami dumaan dati nung galing kami dun sa ano. pero hindi tayo, Hindi kami dumaan nila Kuya Ray sa taas na yan. Nung galing kami Cavite. Tapos mamaya galing Cubao, dyan din dadaan yung bus. Ang baba niyan, Alabang. Itong ano na to, Nakakatawa na Skyway. nakakatawa ng gobyerno. Dali na po na. Yan, dito na kami. Wah. Oh. pagtugtog pala yan. Regalo sa anak namin. Sige po. Thank you. Thank you so Oo. Oo. Thank you so much po sa magandang kwentuhan. Sa Ay, payo. dyan na ba? Tingnan mo nga dun. Wala pa, ang 5:20 pa naman tayo. Tingnan mo nga dun. Andito na kami sa Cubao. Daraunin mo na. Andyan na? Ha? Kaya nga, awakan mo muna. Madaran mo ko. Daran mo muna sa yard. Alam ko na. Ayan na muna, balikan mo na lang. O, ito na muna. Dala ko yan lahat, tingnan mo. Dala ko yan lahat. Balikan mo na lang. Tara na, tara na. Dala ko yan lahat.
Tara. Bayad ka muna dun sa ano, ticket bago ko sumakay. Ako mo yung naka-reservation ito ba? Magbabayad ka eh. Kaya dito sa loob. Sige na, bayad na. Dala yan lahat. Hindi pa yan dala-dala ko dati. Ito na ata. Ito na. Dito sa unang estrebo. Balikan ko yung iba. Zero. Ano, okay na? Ayan, pasakay na kami. Yan o, 1170. Anong seat number? 29? 3940. Yak. Sumakit yung ano. Ba't kasi yan ang ano mo? Sa mic. Hanapin mo muna yung 2940. Nakasakay na kami dito sa ano, Super Lines. Dito kami sa ano, pinalit na lang. Wala rin pala pag kahit magpa-reservation ka. Kulang yung ano nila, coordination. Dito kami napalapit tuloy kami. Pero mas maganda napalapit nga. Kahit magpa-reservation ka ng ano, kulang yung ano nila, sabi. Ayan. Sakto. Tahin na kami. Let's go. Okay tayo. Ayun na. Ano? Tingnan mo yung view ko. Ano view mo? Madilim. Madilim ang aking paligid. Madilim yung view. Hello. Kung malaya lang ko. Pero mas nakakakita to ngayon kaysa dati. Yung dati, di ba? Full blackout talaga. As in, yung Kanina tinatry ko yung microphone na malayo ako siya nagdadala. Yung pala di ko na-on yung monitor ng DJI. kahit ganito lang yung boses ko is malakas na yun dyan. Kaya pag nagkikwentuhan next time, ganito na lang. Malakas na yan. Sobrang lakas na yun. Malakas ba? Malalaman natin sa bukas pag-edit. Malalaman natin sa mga susunod na Alright. Handa nang sumakit yung katawan. Ilang oras? Anong oras tayo darating? Pero doon naman to mismo sa harap ng bahay. Alright. No? Biyahe na kami. Siyempre salamat at nakauwi kami sa
salamat. Walang ibang sinasabi namin. Salamat talaga. Salamat talaga. So ano masasabi mo ngayon? Okay na, parang parang may nabunot na tinik sa paa ko. Sa paa mo? Oo, na ilang buwan na nakabaon dito sa paa ko na tinik. Kasi hindi na yung tulad dati na babalik tayo na magpa-follow up pa para kung kailan malalaman natin na kailan yung operasyon. Ngayon, yung balik natin sunod, check up na lang. Oh yeah. Check up na lang. Kaya masaya. Tapos mahaba pa pati. Halos 2 buwan tayo lagpas. 2 buwan na babalik pa. Makakaipon pa ng mga pamasahe. Yun lang pamasahe kasi yung check up libre naman. Kung sa ibang tulad dun sa probinsya tayo, kada check up 1,000. 1,000 yung dapat dala. Ngayon, pamasahe lang. Ganun din, 1,000 rin, pero sigurado. Oh, pero kahit sabihin ko ba? Kung kahit dun nga walang bayad pero may mga kasi nagastos tayo sa labas talaga. As in, Ganun naman talaga. yung wala tayong gastos sa ospital pero yung mga gamot after paglabas kahit madami din po kaming nabili at yung may nagastos din talaga yung mga gamot, hindi lang sa gamot pati sa cotton, alcohol, lahat, pati syempre pagkain na din. Yung pagkain hindi rin kahit yung pagkain baga natin naghahati tayo, may nagbibigay, di rin biro yung gastos din. Sabi ko kaya nga yung nasa isip ko, paano pa kaya kung talagang totaling walang nagbigay, parang feeling ko hindi rin talaga makakaya kasi yun yung isa din yun sa inisip ko nung pumunta ng Maynila kasi alam ko may ipon pa medyo kinakapos na nga, hindi rin to alam ng lahat na kinakapos na din tayo bago nung pumasok yung taon na to, kinakapos na talaga tayo kasi yun nga, ang una-una nga humina din yung tinda namin. Sobrang humina talaga as in. Wala na talaga. Hindi, bago tayo nawala ng tindahan, mahina na talaga yun. Tapos di nagtry tayo magtinda ulit. Yun, bagsak talaga halos. Na-consume din namin lahat yun nandun. Tapos yun, si Jason, may buwan na di ka nakasahod, di ba? Yun. Kaya yun, pagbalik namin, yung kaunting-kaunti talaga naming ipon. Nangangamba na ako nun kasi akala ko mapapadami Pagsubok lang. Ayun, tapos na mapapadami ng gastos. Hindi, kinikwento ko lang kasi tayo lang ang nakakaalam nung struggle ng before yun, kahit pero sinishare ko na din kasi tapos na din naman. Tapos na din kumbaga, ang natin, kalimutan na natin yun. Hindi, Ang isipin natin ngayon, panibago naman tayo ng hindi, ang point ko lang dun sa share ko, hindi ako nag-share para yun nga yung di ba na nagpapaawa ganun. Ang sinishare ko lang is lahat ng ganong pagsubok minsan hindi nakikita sa tao, di ba? May nag-struggle na hindi pinapaalam sa mga tao at yun nga okay lang naman magpakita sa tao na nag-struggle ka, pwede namang hindi. Pero ang parati nilang iisipin is kayang-kayang malalagpasan talaga, as in kayang-kaya. Taon. Kaya nga, yun. Pasalamat tayo kay God kasi may mga tao na binigay niya. Ayun na, tumulong sa atin. Kaya salamat sa inyong lahat. At lalo sa mga kapatid niya na tinutuluyan namin sa kanila biyanan. At sa mga kapatid ko na nag-aalaga sa anak namin, magulang ko nag-aalaga. Salamat kasi mahirap kung walang maiwanan. Kaya yun, salamat. At same kaya kay Kuya Noli, salamat kasi nung naka-challenge ako, maraming salamat dun sa malaking tulong yun. Yung Sobra kasi talaga. Kung wala yun, wala talaga. Walang gagastusin at di ko kayo makikilala. Yun. Kaya thank you sa lahat.
Yun, yung mga may pinagdadaanan ngayon, mapa-financial man, mapa-love life, or Nadaan sa lablet. hindi. Yung ano ko lang, ang point of view ko Layo lang, na yun. ang point ko lang is, hindi. Ang sinasabi ko, yung struggle kasi talaga, nandyan talaga. Parang nasa sayo na lang kung paano mo i-handle. At syempre, hanap ka ng mapagkakwentuhan mo, hanap ka ng pwede mong masabihan. At yun, matatapos din. Hindi mo lang mamamalayan, tapos na pala yung ano mo, tapos na pala yung iniisip mo, ganyan. Huwag ka lang susuko, ganyan. Yun lang yung point ko. Yung basta. Yung point ko is basta. Walang alam yung anak namin na uuwi kami. Pero sila mama, sinabi kasi ni Ami, ayaw ko sanang sabihin kasi pag umuwi talaga ako. Lalo pag ako lang. Pag ako umuwi, walang nakakaalam. I don't Pati like. siya. Ayoko kasi ng Pag ako surprise. umuwi. Gusto ko ng gusto ko yung sinasabi Sinabi kay mama kanina eh. honest ako eh. Ayaw ko talaga noon pa. Pag nagbabakasyon ako, wala pa akong asawa. Noon. Binata pa. Pag umuwi talaga ako, ayaw ko nang may naghahantay sa akin. Pag tinanong ko siya ako ng nasasabi ko talaga yung totoo. Kaya ang hirap. Gusto ko yung surprise. Kasi alam nila nasa biyahe tayo. Mag-aantay, ba't wala pa? Ba't wala pa? Ano na kaya? Ganun yun. Pero kung ka na lang dumating, Hindi, ang ano ko lang is uuwi tayo pero hindi nila alam kung anong oras tayo sasakay. Okay lang, yun ganun yung din ganyan. yun. Kasi ang hirap magtago eh. Syempre tinanong ako eh. Siya sabihin ko naman. Ito lang yung biyahe natin na alam nila. Dati di talaga na alam. Bigla na lang sumusulpot sa bahay. Dito na pala kayo. Ano na kaya itsura ng bahay? Baka may... Pagdating natin, maglalaba ako. Kasi yung higaan natin dun, alikabok na yun kasi tagal na din na higaan. Lalaban ko yun. Tapos mga kinabukasan, mag-aayos ang tindahan nga. Tapos maglalagay na ako ng tinda dun. Tapos kung may gawa, gagawa na ako. Tingnan natin kung ano yung kung may gawa. Parang may ahas na doon eh. Saan? Kasi may awaw yung pintuan natin. Wala yun. Natatakot ako eh. Kaya mag-general cleaning. Kaso ang problema naman is hindi ako mapag-general cleaning kasi bawal nga mabahing. Yun yung isa din sa iniisip ko eh. Paano kaya yun? Traffic. Ayan, hanggang ano. Mamaya naman kasi baka malubatan tayo. Bilis pala makalubat. Okay. Bilis makalubat. Dalawa yung kumakain na battery. Sige. Copy. Yan. See you, Pakapang na Bicol. lang. Hanggang dulo sa vlog na to. Let's go. See you Okay. Bicol bukas. Yan, dito na kami sa A. Rodriguez. Yung Walter Mart. Diyan si Ami nagtrabaho dati. Yun na. Ayan. Yun, masula. Masula. Hindi man abot. Diyan siya dati nagtrabaho. Kita mo. Oo. Laki na. Laki na no. Walter Mart. Nilalakad yun dati. Oo, dito. Nilalakad ko yan hanggang doon sa kanto. Tapos sasakay ako ng jeep. Pagdating doon, lakad na naman. Kaya napagod tayo. Sobrang Grabe pagod. traffic. Tapos, mariregular ka dapat, di ba? Oo, kasi yung... Ay, hindi naman. Hindi ko pa alam eh. Grobe. Hindi. Kasi ang na ano dyan, ano po, probi, yung short mo dapat hindi tumaas sa 500. Tapos, Ang short ko nun is pa-check wala up pang... kami. 2 buwan na siyang buntis. Pinaresign ko. Ano yun eh, Pinaresign ko siya. pag na-short ka ng nasa 500, hindi ka mareregular. Oo nga, no. Ito nga talaga. Diyan ako bumababa ng jeep ko. Kanto. Tapos lakad ko na. Galing ako sa Parañaque, galing sa trabaho. Tapos, didiretso ko dito para sunduin siya Walter Iro. sa A. Rodriguez. Yan, no? Kakatakot pa naman dito kasi daming mga tambay kasi squatter to eh. Pakita mo dyan, no? Squatter yan dyan banda. Pero medyo gumanda-ganda na, no? Oo.
fall back apart. Find pieces. Kain. Nandiyan. Sweet soy sauce. May kutsara ba? Meron. Okay mo. Kailangan ko mo. Kain. Sigap sa may umahik ka. Oh? Makasaan. Kain. Basa. Basa. Paano ba ito binubuksan? Kain tayo. Kain muna. Parehas to. Hindi. Ano? Siomay sa'yo, lumpia sa akin. Pero Siomay sa akin? para mag-share tayo. Ano hindi? Sweet. Kakagising ko lang kasi. Tulog sa amin. Uminom kasi ako ng sitirisin eh. Hindi na malayan. Lugaw. Sarap ang lugaw. Gusto mo lugaw? Ano, meron na. Kain po. Lagay mo dito to ay ng ano, size. Ito. Ilalagay mo yun dito. Ay, ito na lang kaya. Dalawa. Ay, ano pala to? Sweet and Jesus sour. to. Pang ano to eh. Lumpia nga. Wait lang. Lagay mo yan dito oh. Sa lumpia siya. Ay. Magkano bilhin mo na ito? 90, ay 198. 198. Sa? Kung bibili kami dito saan? Dito. Saan? Hindi, may lupo naman dito. Kaso ano, Kain po. kailangan natin ng kanin. Kailangan ng kanin. Parang lamig na ng tubig. Wala sa malumpia. May hilo pa yan. Sige, lagay mo. Bakit?
Hindi, sira yung aircon natin eh. Sira yung aircon natin. Binibili ko nga yung ulam ko. Nililipat mo rin ito. Siyempre. Sharing is caring. Hindi mo. Ito. Ano ba yan? 1024. Five hours na tayong bumibiyahe, no? Another 5 hours pa. Traffic eh. Traffic kami. Bibili pa akong tinapay eh. Ha? May masarap na tinapay dito. Bala ka? Bunagong? Hindi ko ito mauubos. Hindi halatang gutom, no? Hindi ko ito mauubos. Oo. Hindi halatang gutom. Ang dati mo. Bakit na to? Kain kasi kanina. Taglit lang. Hindi ko ito yung kinain natin Konti. kanina. Gutom talaga ako. Gusto mo? Lugaw? Hindi, okay na. Okay na ako. Parang ang lamig ng tubig. Lamig dito. May yelo pa nga eh. Malalaman natin tong mic. Kasi yung salita ko, ano lang, Mahina lang tayo. mahina lang. Matatansya ko to eh. Kasi may volume, di ba? Pwedeng i-volume. Traffic no? Traffic, pero dito hindi na yan. Tuloy-tuloy na yan. Depende. Kung may binakbak na naman na daanan. Pagbilaw pa lang to, di ba? Ah, pagbilaw. Right. Sarap ng kinain namin. Kumbaga time na di na yun dumadaan dito, no?
kami sa Ragay, Kamsor. Dito na sa Bicol. Gatas muna sa amin, oh. Gatas. Gatas muna. Ang bilis ng biyahe, oh. Bilis ng bus, no? Ilang oras lang? 3 hours. Grabe, oh. Parang sobrang bilis. Hawakan mo muna nga. Ano mo na gatas? Bilis ng bus. Ang bilis ng bus. Alas 5 doon na tayo. Ha? Oh, dito yung ano natin. Diyan yung strebo. Ha? 30. Lamig. Malapit ang makarating. Ilang oras na lang. 3:33 na. Dito na kami sa Kamsor, Ragay, Kamsor. Walang ulan ma. Oo nga. Ha? Manila pa rin. Oo. Ay. Mga alas 5. Nandun na tayo. Hindi na nga tayo nag-stopover sa ano eh, Atimunan. Oo nga. Tuloy-tuloy yung biyahe. Pagbilaw lang kanina eh. Bilaw. Tapos dito na sa Ragay. Sunod na hinto sa ano na, Naga. Ha? Malawag. Tapat ng ano, dito kami sa tapat ng elementary. May bumaba. Ano man? Oras na. 6:22. Hmm? Malapit na. Malawag na. Sa may mangga. Dito na.
namin. Ah, dami ng damo. Ba't nakalabas to? Sa atin yan. Binili ko yan. Grabe ng damo. Ay, nako. Ha? Dito na kami. Wala na yung malaking bebe na puti. Matay na. Dami ng damo. Yan, dito na kami. Dami ng damo. Bukas. Kubit mo nga mo. Saan ba? Ikabit mo kaya yung sa ano mo? Dito sa... Hindi ko rin ibigit. Sa silver. Silver, bikitan. Motor. Alright. Yan, kape muna. Dito kami sa bahay. Time check natin 7:12. Muntikan di mabuhay yung sasakyan. Grabe na damo. Mga gulong, may mga damo na. Grabe ay. Isang buwan di nabuhay. Stuck. Mamaya patakbuhin ko. Puntahan ko si Bibi. Walang alam si Bibi na uuwi kami. Ewan ko lang, pwede na lang sinabi ni Mama. Patayin ko muna. Start ulit. Patay. Bukas. Ay, naku. Daming lilinisin.
Taba ng kangkong. Laki na rin ng mga pato. Mami. Kape ka? Ayo. Dikit-dikit na nga sa kape. Walang, Dihon. walang ano na ako nagkakape. Walang araw. Mamaya maglinis itong tindahan. Ah? Laki na yung manok ni Baby, oh. Puti. Kaso yung isa niyang puti, yung pinakang una niyang alaga, namatay. Iyak sa amin nun. Laki na, oh. Yung pusa. Buhay pa yung pusa. Umalis kami, may ano to, may anak. Namatay daw. Yung mga pato. Ito na yung sisiw na umalis kami. Sisiw nung biniling kay Kuya Puloy. 4 to eh. Parang wala na yung mga manok ah. Tik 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 tik. Wala na yung mga malalaking manok. Wala na siguro. 4, 1, 2, 3, 4. Asan kaya yung pinakang nito? Magulang. Tik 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 tik. Yung mga nakatali dito puro kay Bibi itong mga alaga niya. Kaya nung nandun siya sa Maynila, ito yung pinapadala namin mga pang kasama sa budget. Pati itong mga pato, pambili ng pangkain. Parang wala na yung mga manok ko ah. Dami nun. Buksan ko mamaya. Linisan para makapagtinda muna. Ay, grabe yung biyahe. Na-traffic kasi. Dapat alas 5 dito na. Na-traffic na kung kailan malapit na na-traffic ulit. Ayan po, hanggang dito na muna yung vlog at editing ko muna to. At maraming salamat sa lahat ng mga sumuporta, sumubaybay sa pagpagamot kay Ami, mga upload ko. Maraming salamat sa inyong lahat at sa mga nag-abot ng tulong sa amin. At dito kami sa Bicol at panibagong ano naman tayo, panibagong simula ng negosyo para may panibagong ipon na naman para sa pabalik-balik doon na follow-up check-up na lang. Opera okay na. Yan. Pahingayin ko muna si Ami. Ako muna yung gagalaw dito. At mamaya kunin ko si Baby. O baka doon kami kain sa bahay. Doon siguro kami kakain. Ayan po, hanggang dito na lang yung vlog na to. Maraming salamat muli. Ayan, bye-bye. Love you all. Shoutout sa lahat mga sponsor, sa viewers. Yan. Ingat kayo palagi. Bye-bye.